for DJ Rocky's Secret Files. Nalasing ako at kumontak ako sa ex ko kahit may girlfriend na ako. Chick boy, o sa millennial term, pak boy. Itago niyo ako sa pangalang Mike. At yan ang bansag sa akin. Kumbaga hindi uso sa akin ang 3-month rule. Kasi after break meron agad. Wala nang ligaw-ligaw. Basta ba dadaanin lang kita sa pakyut kong mukha, for sure magte-text na tayo for the whole day. And of course, tayo na agad. Yabang ko, no? Isa lang naman yung objective ko nun dati, is to taste every girl na mapapasakin. Kumbaga, magmamakaawa ako sa'yo na gawin natin yun. Tas after nun, wala na, goodbye. Literal ako, sira ulo. Pero minsan sa buhay natin may darating na panahon na makikilala natin yung magiging katapat natin. At yung katapat ko na yun ang nagpabago ng buhay ko. December ng 2009, nakaupo ako sa field. Kaka-break lang namin nung nakilala ko sa MCU. As usual, wala nang effect sa akin yung breakup. Ang hangin ko, diba? Sorry na. Hindi pa naman masyadong uso yung Facebook nun. Kaya nakaupo lang ako sa field. Hanggang sa may bolang tumama sa akin. At nakita ko yung babaeng gusto kong landiin. Classmate, sorry po okay lang classmate. Anong pangalan? Di ko pa natatapos yung sasabihin ko. Umalis na siya. Hinayaan ko na hanggang sa dumating yung kinabukasan na sa kantina ko. Kumakaing mag-isa hanggang sa may tumabi sa akin. Pagkakita ko, si ating nakatama ng bola sa akin. Siyempre, dumamubs ako. Sabi ko, "Uy classmate, ikaw pala yan. Mike nga pala." Sumagot naman siya ng, "Hi." Sumagot naman ako ng, "Sungit mo naman classmate." At sumagot naman siya ng, "Hindi naman." Then I said, "Naalala mo ba ako?" At ang sabi niya sa akin, "Hindi nga eh. Saan ba tayo nagkita?" At sabi ko naman, "Ouch, classmate, ang sakit naman." Sinagot naman niya ako ng, "Sorry ha, di kita maalala eh, pasensya." At ang sabi ko na lang, "Classmate, kunin ko na lang number mo para maalala ko. Okay lang?" At nagulat ako sa sabi sa akin, "Hindi eh. Boom, panis. 'Di ba sa gwapo kong to, may gumanyan sa akin." Pero inayaan ko na lang siya, di ko na pinansin. Hanggang sa dumating yung first sem ng 2010. Kaklase ko pala siya. Pero since ang bait ko, tumabi ako sa kanya. Napakasungit talaga. Ilang araw akong puro pagpapapansin sa kanya. Kasi nga nata-challenge ako. Gusto kong kausapin, gusto kong kaibiganin, gusto kong syutain. One time inabangan ko siya. Sabi ko, "Classmate, Ina, please, pwede ko bang makuha number mo?" "Hindi nga pwede," sagot niya. "Ano ba kasing kailangan kong gawin para makuha ko lang yan?" Tanong ko sa kanya. "Ang kulit," sagot niya. "Please," nagmamakaawa kong sabi sa kanya. At sabi naman niya, "Sige, sumama ka sa akin sa church sa Sunday." Natahimik ako. Kahit kailan naman, di ko ine-expect na ganyan pala kondisyon niya. At maya-maya pa nagsalita siya. Natahimik ka. Sige, bye. Pero inisip ko hindi pwede. Dapat makuha ko siya. So sumagot ako ng, "Sige, sa Sunday, eto number ko." Binigay ko sa kanya yung number ko. Nag-antay ako hanggang Sunday, nag-text siya. Nakuha ko rin yung number niya. Nagkita kami sa may MCU. Ang ganda niya, nakadress at nakaayos ang buhok. Hindi ko alam pero biglang tumibok ang puso ko. Pumunta kami sa church nila.
Hindi siya Catholic church pero nagulat ako. Kasi church ang iniisip ko pero pagpunta ko dun, isang malaking kwarto. Christian church. Iniisip ko, bahala na maging uncomfortable. Mapasakin lang tong babaeng to. Nagsimula na yung simba nila. Hindi ko alam bakit parang tinutusok yung puso ko at hindi ko namalaya na umiiyak na lang ako. Nung nakita ko si Ina, dun ko na-realize na siya lang yung babaeng inaya muna ako sa church bago ko makuha yung number. Buong simbang sakit ang puso ko. Tapos yung preaching pa, puro sa tamang pagpili ng mamahalin. At napatingin na lang ako kay Ina. Sabi ko, Lord, siya na yung gusto kong makasama. Lumipas yung panahon, naging mas super close pa kami. Tipong hindi ko namamalayan. Bukod sa naglilingkod na ako sa Panginoon, kasama ko na pala yung babaeng kasama kong bubuo ng pamilya. Ang bait ng Diyos, nakagraduate kami pareha sa engineering, nakakuha ng magandang trabaho, at sabay naglingkod sa Panginoon. Pero siguro nga malas ko lang talaga kasi natukso ako. Isang birthday party yun ng kaibigan ko nung high school. At nandoon yung pinakauna kong sineryosong babae. As usual, kumustahan. Pero si Ina, hinayaan lang ako kasi pinagkakatiwalaan niya ako. Pero ako tong sinayang yung tiwala niya. Malalim na gabi nun. Yung pangako kong hindi mo na ako iinom, hindi ko nagawa. Nalasing ako. At dahil sa kalasingan ko, ginawa ko yung bagay na hindi ko dapat gawin sa ex ko. Hindi ko sinabi kay Ina yung nangyari. Kumbaga, tuwing nakikita ko yung masaya niyang muka, kumikirot yung puso ko kasi ang tanga ko. Yung gintong hawak ko, pinagpalit ko sa isang pilak na nasilawan lang ng ilaw. Lumipas yung 3 buwan. May pumunta sa church, yung ex ko. Buntis pala. Sinabi naman niya na wala siyang balak paghiwalayin kaming dalawa. Pero sana, sustentuhan ko na lang daw yung bata. Nalaman ni Ina pati ng buong pamilya niya. Nahiya ako. Hiyang-hiya. Hindi lang kay Ina, sa pamilya niya at sa pamilya ko kundi sa Diyos. Na ang swerte ko na Nahawak ko na siya Kaya lang pinanaig ko pa yung temptasyon. Kaya eto ako ngayon, magpapastor na. At baka sa darating na araw, ako pa ang magkasal kay Ina pati sa boyfriend niya. Siguro nga, nilaan lang talaga ako ng Panginoon para lamang sa Kanya. Gusto ko lang sabihin na nangyayari talaga ang mga bagay para sa isa pang bagay na ikabubuti mo. Be happy na lang. Muli ako si Mike at ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Rakitera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!